Kuya ba? Baka lang ko na so kakuri mo. Dahil mo kayang kantidad Kenny. Ha? Dahil mo kayang kantidad Kenny. Nakusun lang ko pag nakul man akong bisita sarong init tapon siya. Yung tama ka. Pero dahil ko ini, ipapangiling ko ini. Ipangilin mo? Alit kayo sa lulo, kan lulo ko, kan lula ko, kan lulo, kan lulo, kan lulo, lulo mo. Lululuhi mo. Grabe na pala nalulan uminagi dyan. Antik na bagay. Antik an? What? Hisos dawa pala ilaw ka dyan sa laog kang takuri mo. Oy. Ang nag-istoryaan nga kitang duwa. Aray ko. Oh. Dahil ka pa, nagralagat ako sa payo mo dyan. Baka lang kung nga mo nagadawa pirapaan. First bidding, pira. Baka lang kung nang 500. Dahil pa yan. 500 pesos? Dahil pa yan. Rebits pa sana yan. Kaniguan. Dagdagi. 1.5. Ada. 1.5. Ribo na ito. Ribo na. Nata. Alpog pa sana itong 1.5. Alpog pa sana ito. Alpog pa sana itong 1.5 na ito. Ninahuling hirit na talaga magkabatlining offer talaga 100,000. What? 100,000. Nakulao ng kwartang. 100,000. Ada Lokdo pa sana yan. Oy. Lokdo. Ngayon, lokdo. Ini 100,000 ang lokdo mong an? Hiling ko daw. Dahil naglulu. 100,000 ini? Yung. What? Kabang milyon. Upgo pa sanaan. Grabe naman. Mahalo naman na takuri mo an. Tiga pala. Uy, saan ang upgo pa sanaan mo? May presyo ba? Ang pati upgo, iba pang presyo. Dahil sayang inay. Baka kung inariwan an, mas mahal pa ang. Kaya nga nila inanakit. Sarong milyon, dublihong ko na. 2 milyon. Sarong milyon nga ni sana. Sa maubos ang kwarta ko dito sa bagko. Presuin na nga niyan, tabakalong ko nga niyan. Luhok pa sana iyang kang digdiyo. Nata may luwan. Paano sumangaw? O yan o. Alam mo. Ayan, grabe. Dahil kita nga magkasundo kang takuringan talaga. Pag ako inuragan, habasungkuan sa imo, balu-balu ka. Ako babakalong ko sa imo. Pero pag dahil mo pinabakal sa kuya, habasan man gana ka. Dahil mo man mabas ka, tataram ka na. Itatanin ko yung pagkaturog ko. Pigataling mo ha? Tapig papangiling ko nga nila. Presuin na nga nito, bakalong ko na. Hindi kami sa kwarta dyan, magaw-lakaw ka na. Sa iba kung saan ipapakain. Wait! Hoy! At ang babakalong ko nga niya. Hoy!